what is up mga idol at welcome back rito sa ating YouTube channel, Eldato TV, no? So ayun, panibagong araw, panibagong video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na dito sa ating YouTube channel dahil ayan, napakarami nating i-upload dito ng mga tips about Facebook, no? About tutorial about sa Facebook payout, ayan, mga violation. So kung gusto niyo ng mga ganitong content ay mag-subscribe na kayo, right? So yun mga idol, good news mga idol dahil nag-update yung Facebook at ngayon lang natin nalaman, no? So alam ko sa iba dyan ay alam na nila ito, no? So yung payout sa Facebook mga idol ay nag-update. So pwede na tayo makasahod ng $25, no? Dito sa Facebook, no? Sa Reels, in Stream Ads, so pwede na natin, no? So comment kayo kung paano siya i-set up mga idol dahil itong video na to ay para lang sa proof na meron na nakapag-cash out ng $25 sa Facebook, no? Hapon po yung payout nila, no? Sa PayPal po yung ginagamit na. So kung gusto niyo matuto kung paano i-set up yung PayPal or paano makasahod ng $25, so i-comment niyo lang dyan sa ating comment section mga idol. So ayan, panoorin natin yung proof mga idol. Ito po yung proof, no? So ito po yung video na ginawa natin, no? So huwag niyo rin kalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Eldato TV, no? So meron din tayong mga reels doon na ina-upload, no? So yun, punta na tayo sa ating recorded video. Alam niyo na ba na pwede nang makasahod sa Facebook kahit $25 lang, no? So pwede na natin yang makuha. So panoorin niyo po ito kung hindi niyo pa alam dahil yan, napaka-legit po. Pwede na ma-cash out, no? So tingnan natin yung kaibigan natin na nag-post ng kanyang payout, no, na $25 sa kanyang PayPal, no? So PayPal po yung ginagamit niya, ayan. So yan po yung nakuha niya, $25. Yan. So legit na legit mga idol. Shoutout ka po pala kay Ruel, no? So siya po ay nag-post nito and confirm po, sabi niya, at nagtanong din ako na ayan, Ruel Cortel QB. So shoutout sa iyo Lods, and ayan, kinuha ko po yung post mga idol, no? So kinuha ko po. So salamat po sa pag confirm na nakapag-payout ka dito. Okay? So follow for more.